Hi guys! Good morning! It's a sunny day today. Update muna tayo sa aking mini garden. Green na green sila ngayon guys kasi 3 weeks na umuulan. Ito ang palmera. Ayan, dogi. Ayan, ito. Laki na ang spider plant. Yung mother spider plant. It's a windy day today. Ayan. Ganda. Ito sa Thanks for watching guys.